Now, let's answer question from random post. At ito ay post ni Ma'am Norhana Talungon Ampuan. At nakapost ito sa Philippine Civil Service Review for All. Isa-isahin natin ito. Basahin ko muna. Question number 25. The supposed mean score of 50 students for their math exam is 38. However, two of the test papers with scores 45 and 55 were accidentally discarded. What is the new mean score? Number 27. What is the difference when 2 and 6 over 7 is subtracted from 1,400%? Number 28. A number of notebooks were delivered to the school at 15 pesos each. Only 7-8 of them were used. What is the cost of all the notebooks if 56 notebooks were unused? Number 20. Yashi bought 3/4 of a dozen doughnuts. Isa ate 1/3 of what Aishi. Ano ba naman tong pangalan na to? Nalilito tuloy ako. What Aishi bought, whatever, kung ano yung pangalan na yan. How many donuts did Isa eat? Number 25. The supposed mean score of 50 students for their math exam is 38. When we say mean score, average yan, 38. Bali, yung mga score ng 50 students, ina-add, divided by 50, 38. However, two of the test papers where scores 45 and 55 were accidentally discarded. What is the new mean score? Dalawa. 50 students. 50, isulat ko lang isa-isa ha para klaro sa inyo. Paliwanag lang, yung paliwanag lang natin ang mahaba dito. Pero masagutan naman to ng madalian lang. Explain ko lang. 50 minus 2, 48 students. Diniskarda natin yung dalawang score na 45 at 55. Ang average ng 50 students, including si 45 at 55, ay 38. Ang gagawin natin, i-add natin ito. 45 plus 55, that is 100. Dalawa yan. Ngayon, itong 38, i-times 2 mo yan. Or pwede mo lang i-add 38 plus 38 or 38 times 2 and that is 76. Ngayon, i-minus mo yan. 100 minus 76. This is 24. 24 ang nawala. Take note. Ang score na 45 at 55 sa dalawang test papers, yan yung nawala dito sa kabuuan na ang average nila ay 38. Knowing na these numbers are more than 38, ito yung nakuha. Ganito kasi yan. Lahat ng 50 students na yan, tag 38 sila lahat. Pero, naging 38 na lang sila lahat kasi nga, ina-add siya tapos dinivide. 38 na, dinivide into 50. Ngayon, ang nawala ay 45 at saka 55. So, itong 24 na ito, ang natira na lang ay 48. Si 48 na mga estudyante, itong 24 na to, i-minus natin siya sa 48. Pero bago yan, ganito, itong 24 divided by 48. Kasi i-divide mo sa 48 na natira, itong 24 na to. Obviously, ito, dagdagan pa natin ng isang 0. So, this one is 5, 4, 24. 0.5.
Meaning, itong 38 na average minus 0.5. So, may 0 yan. Obviously, this is 37.5. Ang sagot dito ay si 37.5. Meron yatang sumagot doon na 38. Kapag ang nawala ay more than pa sa average, ang new mean score yan ay always less than dito sa given na average. Yan ay 38, it should be less than 38. So, eliminate na yan siya. Para mas lalong maintindihan ito, delete muna natin ito. Magbigay tayo ng another example na mas klaro sa inyo. Example. Sulat natin ang example na yan. Okay, example. 5 students. Okay? Yung 5 students na yan ay may score na 30, 35, 25, 45, at 55. Ngayon, kung i-add mo yan divided by 5, ang average niyan ay 38. Okay, 38. Bali, dinivide nila. Magbigay bali itong mga scores niyang iba para maging 38 sila lahat. Nag-divide. I-add mo to at i-divide ng 5, 38 ang sagot. In other words, pwede natin gawing tag 38 sila. Ngayon, what if itong 45 at saka 55 ang kukunin natin? So, i-deduct natin yan siya. 45 minus 38, that is 7. 55 minus 38, that is 17. Ito, kung i-multiply natin itong 38 times 3, that is 114. Kung i-add mo itong natira, 30 plus 35 plus 25, that is 90 ang total dito. Okay, 90 siya. Samantalang kung ito, 114. Ngayon, kung ang score na 45 at 55 ang kukunin natin, mag-minus tayo ng tag 38 dyan. I-add mo itong dalawa, ganun naman ginawa natin, di ba? In-add natin itong dalawa at dinidak natin. Then, ang sagot ay 24. Itong 24 na to, minomultiply natin itong 38 times 3, 114. Itong 24 na to, i-minus natin dito sa 114, minus 24, and that is 90. Napansin nyo? 90. Sa actual, 90 rin. Yun ang ginawa natin dito sa problem na ito. Balikan natin ang problem natin. Balikan natin siya. 50 students. 38 ang average. 45 at 55 ang nawala. What is the new mean score? 45 plus 55, 100. Dalawa lang yan, so 38 times 2, that is 76. I-minus mo, this is 24. 48 ang natira. I-divide mo yung 48, bali yung 24, i-divide mo lahat dito sa 48. And the answer here is 0.5. Itong 0.5 na to, 38. 38 minus 0.5, that is 37.5. So, ang sagot dito ay 37.5. Kung sakaling hindi nyo ito naintindihan, let's do another solution. Ito ang gagawin natin. I-total natin lahat yung score nila. 50 students, ang average nila ay 38. So, i-multiply natin yan. 50 times 38. Ganito tayo mag-multiply para mas madali. Kasi 50 naman yan siya. So, ang 0, mamaya na yan. Tsaka mo, kopyahin si 0. In other words, 50 times 38 equals 1,900. Ang lahat ng score, ang total sa 50 students na score. Ngayon, itong 1,900, ito i-add muna natin. 45 plus 55, that is 100. Yan yung two of the test papers with scores of 45 and 55 were accidentally
discarded. So, nawala yan. Minus 100. So, 1,800 na lang. Sa 50, 48 na lang. So, 1,800 divided by 48. So, ilang 48 ba itong 180? 3. 48 times 3, 144. 180 minus 144, that is 36. Bring down mo yung 0. 360 divided by 48, or ilang 48 ba si 360? 7. 48 times 7, that is 336. 360 minus 336, that is 24. Mag-bring down ka pa ng isa pang 0. Maglagay mo na, alagyan muna natin ng decimal yan. Mag-bring down ka pa ng isa pang 0. 240 divided by 48, and that is 5. 48 times 5, 240. So, 0 na yan. Ito na yung sagot. Ito na yung bagong average, 37.5. Number 27. What is the difference when 2 and 6 over 7 is subtracted from 1,400%? Ano nga ang Tagalog nitong subtracted from? Minaminus natin mula sa. So, galing dito sa 1,400s or 1,400%. So, that will be 1,400% minus 2 and 6 over 7 equals, so, ito na yung hinahanap natin. Let's solve this in 2 ways. Itong 1,400%, i-convert mo na natin. Ang 1,400% means 1,400 per 100. I-cancel mo yung dalawang 0 lang. So, that is 14. Itong 14 na to, 14, whole number siya, minus 2 and 6 over 7 equals. Dito sa 14, kunin natin yung isa. So, 13 na lang siya. Yung 1, gawin natin na ang denominator niya ay 7. So, 7 over 7. Therefore, si 14 ay pareho lang sa 13 and 7 over 7. Minus 2, 6 over 7. Kopyahin ang denominator na, bakit 6 ang sinulat ko? Kopyahin ang denominator na 7. 7, mga numerators na tayo, 7 minus 6 equals 1. 13, doon tayo sa mga whole numbers. 13 minus 2 equals 11. Ngayon sa choices ay mga improper fractions. So, gawin natin siyang improper fraction. 11 times 7, that is 77, plus 1, 78. Kopyahin si denominator na 7. So, ang sagot dito ay 78 over 7. Another way. Itong si 14 minus 2 and 6 over 7. Si 14, gawin natin siya na ang denominator niya ay 7. So, i-multiply mo lang ng 7. 14 times 7, and that is 98. Kopyahin si denominator na 7. Therefore, 98 over 7 ay pareho lang sa 14. Then, minus. Si 2 and 6 over 7, gawin natin improper fraction. 7 times 2 equals 14 plus 6. And that is 20. Kopyahin si denominator na 7. Then, 98 over 7 minus 20 over 7. Kopyahin si 7 na denominator. Dito tayo sa numerators. 98 minus 20, that is 78. Nandyan sa choices natin, 78 over 7. Number 28. A number of notebooks were delivered to the school at 15 pesos each. Only 7, 8 of them were used. What is the cost of all the notebooks if 56 notebooks were unused?
Kung 7/8 yung used, therefore, ang unused ay 1/8. 1/8. Itong 56 ay equivalent ng 1/8. Ang tanong ay yung lahat. So, therefore, i-multiply mo lang ng 8 si 56. 56 times 8, this is 48. So, 448. I-multiply mo ng 15 pesos kasi ang kada isa ay 15. Lahat ang total ng books na notebooks natin ay 448 times 15. This is 442. This is 22,844. I-add natin yan. And this one is 76. Ang total ay 6,720. Ito ang sagot. Kung sakaling naguluhan kayo, simplihan natin at i-revise natin ang problem mismo. Dito tayo sa 56 were unused. 7/8 yung used. Therefore, ang kabuuan ay 8/8 minus 7/8. Yun yung used. So, 1/8 ang unused. Itong 1/8 na to, ito yung si 56 given ang 56. So, therefore, 56, dito natin isulat, 56 is 1/8 of what number? Yan yung total, bale. So, let n be that number. Ito na yung revised natin na mas madaling sagutan o gawan ng formula. Kopyahin si 56. Ang is equals yan siya. Kopyahin si 1/8. Ang of multiplication. Let n be that number. Next, since itong si 1/8 pang multiply sa n, pang divide si 1/8 sa 56, para mas madali, i-multiply mo na lang ng ganyan kasi 1/8 yan. Bakit ka mo? 56 divided by 1/8. Kopyahin si 56, ang division maging multiplication, ang reciprocal ng 1/8 ay 8/1. So parang 56, ang 56 lahat ng mga whole numbers, mayroon yung denominator na 1. So numerator to numerator, 56 times 8. Therefore, kapag 56 equals 1/8 times n, ganito na lang, 56 times 8. N na lang ang natira dyan. I-multiply natin itong si 56 times 8. 48, 44. So, ang lahat ng notebooks ay 448. Ngayon, itong 448, i-multiply natin ng 15 kasi 15 each. 15 yan siya. Ang total niyan ay pareho pa rin, 6,720. Ito ang sagot. Ngayon, dito tayo kung saan nabubulol ako sa mga pangalan na ginamit dito. Si Ishi, Aishi, at saka si Iza. Okay? Ito isa. Both 3/4 of dozen donuts. Ang 3/4, ilan ba yung isang dozen? 12 yan siya. Ang 3/4 ng 12 or 3/4 of 12 ay, delete muna natin ito. Ang 3/4 of 12 ay 9. Para sa nalilito kung bakit 9 ang 3/4 ng 12, i-divide mo lang ng 4 itong 12, that is 3. Tapos i-multiply mo sa 3, that is 9. So, ang 3/4, both 3/4 of dozen of donuts, 9 yan ang 3/4. Iza ate 1/3 of what Ishi bought. Aishi. 1/3 lang daw ang kinain ni Iza. 1/3 of 9. I-divide mo yan ng 3. So, bali, therefore, ang kinain niya ay 3. Ang tanong dito, how many donuts did Iza eat? Ito ang kinain niya. 1/3 ang kinain niya. Ang sagot ay 3. Or 1/3 of 9 is what? So, i-multiply mo lang siya. 1/3 times 9. Ang lahat ng mga whole numbers, mayroon yung mga denominator na 1 automatic. This is 9
Tapos 3 times 1 equals 3. 9 divided by 3 equals 3. Explanation lang ang mahaba dito. 3/4 of a dozen, that is 9. I-divide mo lang ng 3. Ang sagot dyan ay 3.